Meron tayong battery dito na sira. Sabi ng may-ari hindi na raw gumagana, na umilaw-ilaw na lang daw yung barina. Kaya subukan natin, kalasin natin, pero testerin natin kung may laman pa to. Ayun. 5.8 na lang. Kalasin natin to. Makita pala tayo, makita. Asan ang sayo? Huwag mo nang paiyakin yan. Binigyan kita ng sarili mo. Yun o. Gusto mo talaga. Hindi nga lang kakainin ko. Hindi ko gusto mo sa ko. Itabi mo. Hindi magpapaiyak ka pa. Kaya nga dalawa binili, di ba? Kulang. Wala siyang, tatlo lang yung battery. Sariling sa'yo, di ba? Ba't mo siya aagawan? Ito. Tapos pag nagantihan ka niya, kala mo kung nakaro ka talagang ano. Hinaan mo siya pag nananahimik siya. Hindi kukulitin mo. Tapos pag nagantihan ka. Try natin tanggalin to. Ito yung nakakonnection sa battery. I-disconnect natin yung battery. Battery mo yan. Umalis ka Dan. Umalis kayo talaga. Sabi ko sa'yo, umalis ka. Ha? Kasi ano naman ginagawa eh. Pag ako nakahanap yung... Tester natin itong mga battery niya kung ilan na lang itong mga reading nito. Sige, ayan na naman ha. Tapos pag naano ka niya, iiyak-iyak ka. Ha? Sinasaway ka mo 3.5. Sira na itong isa. Ito. Oh. Ito isa. 3.5 siya. Palitan natin itong isa. Sira na itong isa.
Bali, itong dalawa okay pa yung reading. Kaso ayun o, makikita nyo naman o, 3.5 pa siya o. Ano, tapos yung isa o, masyadong mababa na. Okay, palitan natin yung isa. Meron ako ditong ito. Ito natin ito ipalit. Yan. Yan. Tagalin natin yung isa. Itong sira na to. Sabi ko, isarado mo yung pinto doon, di ba? Bakit bukas na naman yung pinto doon? Ha? Iyak na naman yan, dad. Ito okay pa to. Sige. Palaglag ka dyan. Baba ka dyan. Yun. Okay pa. Baba Ito dito. isa okay pa rin to. Baba ka dyan. Ayan. Ito lang yung sira oh. Sira ito isa.
So, hindi na siya magkasya kasi yun, medyo tumaba na siya. Gawin natin burikiin natin to. Yan. So itong spring, hindi na to original nya. Spring ko na to. Tinanggal ko rito. Ito, kasi natalsik yung spring niya eh. Kaya pinalitan ko na lang. Yan. Yan. So ayan, sinerge natin. Kita nyo may pula na siya dyan. Yan. Yan. Ibig sabihin nagcha-charge na yan.